Hello, what's up, madlang mga gala. Magluluto kami ngayon ng papaitan. Kahapon nagluto kami ng ayun, Panchamba. bilo-bilo na naging sopas. Saka ulo ng kambing. Ngayon naman papaitan. Ngayon lang kami ulit magluluto habang may time. Pag may trabaho, wala namang oras magluto. Kaya pag may trabaho, balik Indomie. Ayun, magluto kami ng papaitan. Chef Boy. Lain? Ano lain? Hindi. Palambutin natin ng 2 oras. Nangangamoy kambing ng bila namin. Sa baba, ang daming nagkakatay. Dito naman sa taas, nagkakatay kami ng melon. Papalabasin natin yung mga tao dito sa flat. Flat nakakulong eh. Walang lumalabas sa kanilang kwarto. Labas. Marami nang nagaan ng kambing. Tawag doon, nagsusunog. Yan, yung kinatay namin sa baba, kambing kami, melon lang, hanggang melon. Eid kasi ngayon, kaya expected. May mga party, maraming magkakatay ng kambing. Parang offerings pa tawag doon. Ewan ko, basta. Ngayong araw na to, maraming magkakatay ng kambing. Kaya nangangamoy kambing na dito sa villa namin. Maraming nagkakatay sa baba. Sina! Sina, nakita lang sa sakyan. Naglabasan na sila. Ngayon na amoy kambing na. Marami na nagano sa baba. Kala ko naman. Kung kambing ang kinatay sa baba, dito naman melon. Kala ko kung ano yung mapagalit. Sa Lakes Park. Ang daming isda, bro. Oh, Hindi maganda mapunta na, no? hindi ka nakapunta pa dyan? Punta na kayo dyan. Hindi naman kami kasama ng bro. Yun na. Ito ba yung saryan? Oo. Ibsa ng mga marites. Umpisa na daw natin. Saan ba talaga tayo pupunta? Riyadh Gallery o sa Lakes Park? Pwede rin naman sa Pwede rin naman sa Lakes Park. Naglabasan. Nakarinig ng melon. Naglabasan na sa kwarto. Oh. Melon lang pala nakapagpapalabas sa kanila sa kwarto eh. Nangangamoy kambing na oh. Nagsusunog na sila ng mga balat. Melon. Busy na, naglabasan na. May melon. Melon na papaya. Hinog na yung papaya. Ubos. Kakatay ulit. Melon. The sambam? Bisita ibang lahi. Sambam. Natin yung pinapalambot namin kung malambot na ba. Wow. Kumukulo. Umulan ng kambing. Dala ng ka-flatmate namin.
Ibang lahi. Ada bakri? Bakri. Kambing, kambing. Me. Eid Mubarak. Ating kapatid. Dito na sa kusina nagkatay. Yes, tío, ada paya? Paya, mapi? Yan, luto na ang aming papaitan. Tawagin na yung mga gala boys, makakain na. Oh, Papaitan Ito 1. taba. Papaitan 1. tinaluan ko ng kuan. Huminga ko Papaitan 2. ng taba. Papaitan dito. Tawagin mo ang mga tao. Wala ng kambing. At, Yan na. Pares din yan. Dalawa. Higop ka. Makakalito ko sa kukuha. Tama, hindi. May kanin doon bro. May bagong sayo. May bagong sayo na kanin. Dito. Papaitan. Papaitan niya. Papaitan lahat yan. Ito saan yung kanin ka? Ayun. Ayun, buksan yung ano. Dapat init yan. Nainit na. Init yan? Oo. Kita. Papaitan. Ito na dyan ang tukar. Hindi napapaitas yung mukha. Kung may ano po. Sabaw pa lang. Pait na. Pait na mo. Tigalo. Yo, kuha ka na. Paitan. Oo, paitan. Ito lang, paitan na. Ano? Meron na. Ito. Dalawa bro, siguro ngayon papaitan. Papaitan. Main ka na. Kapang nga pa. Humingi ako pa ako kainin ng puting tabat ang isa. Bobo yan eh. Parang matanong bago yan. Apa? Apa? Parang na. Kainin ang tabat. Kakain na rin. Kakain din kayo. Kain, kain. Kain na ano. Ang taba ng baboy. Kinain na kain ko. Kain ko.
Dapat pala bro, nakadarin tayo ng taba, ano? Oo. Dahil ibang nagtitinda, wala. Hindi magbigay wala. Magbigay, no? Wala, oo. Pati hindi mo din apa mga mau sekali. Pues, ini. Naku. Berarti, Mas, ayo.